Sa ating pang-apat na video, i-share ko lang kung paano ko nilinis at pinalitan ang cotton filter media ng aking mga DIY water filter. 2 weeks na rin since ko inilipat ang mga crayfish dito sa aking mga underbed storage box, Crayfish Aquarium. Kung napanood po ninyo ang aking pangalawang video, matatandaan po na nilagyan ko ng isang trio sets bawat isa sa aking dalawang storage box aquarium. Matatandaan din po na bawat isang storage box aquarium ay nilagyan ko ng sariling DIY filters na gawa sa airtight plastic food container. Pakipanood na lang po yung video number 1 kung saan ko pinakita kung paano ko ginawa ang mga DIY filters at ang storage box aquarium. Kita naman ninyo ang cotton filter media ng mga DIY filters. Ito ay punong-puno ng mga dumi pagkatapos ng 2 linggo. Ang mga dumi ay ang mga pops ng mga crayfish at meron din mga hindi na naubos na pagkain. Ang aking gagawin ngayon ay tatanggalin ko lang sa housing ang mga madudumi ng cotton filter media. Hindi na kailangan galawin at alisin ang mga rocks, ceramics at rubber rings, pati na rin ang 8D sponge filter. Ang tubig namin sa gripo ay chlorinated, kaya mas maigi na wag na rin hugasan at banlawan ang mga rocks, ceramics, rubber rings at ang 8D sponge. Ang chlorine sa tubig ay papatayin ang mga beneficial bacteria na naipon na at tumira na sa mga rocks at ceramic rings at bowls. Ngayon ay simulan ko nang tanggalin ang mga maruruming cotton filter media. Ang mga cotton filter media ay pwede rin namang gamitin ulit. Hugasan at banlawan lang ng tubig at huwag lang sasabunin. Mas maganda kung patutuyuin muna bago gamitin. Tingnan naman ninyo, ang mga cotton filter media ay punong-puno ng mga waste galing sa mga crayfish. Dito natin makikita ang kahalagaan ng water filter sa maliit na setup. Mabilis talagang magdumi pag maliit lang ang setup. Pag merong water filter sa setup, ito ay napapalinis ang tubig sa setup. Maiiwasan din ang pagkakaroon ng ammonia spikes sa tubig. Ang ammonia ay isa sa mga dahilan kung bakit bigla na lang namamatay ang mga crayfish sa mga maliliit na setup at talagang uubusin ang crayfish sa aquarium. Ang water filtration ay ma-minimize din ang frequency ng pag-water change. Siyempre kailangan pa rin ang water change, pero pwedeng mas mahaba na ang interval. Sa ngayon, papalitan ko lang muna ang mga cotton filter media pads ng bagong stock. Naputol ko na sa tamang sukat na angkop sa filter housing. Ilalagay ko na muna sa DIY filter ang mga cotton filter media. At pagbalik ay papakita ko na ang kalalabasan ng filter change. Okay, done. Ibabalik ko na ang mga DIY water filters sa storage box aquariums. Salamat!